Hello mga kamata, kamusta po kayo? Ramadan ka rin nga po pala sa ating Muslims Brothers and Sisters. For today's video nga po pala, naisipan ko ulit mag over Parang naaaliw na po kasi ako, Charis Pempenko na ngayon ay si Jake Cyrus. Kita nyo naman po pala mga kamata, tirik na tirik po yung araw, naglalakad po kami ni Sister Chem. Dito nga po pala ay winter pa din pero pa summer na din po pala mga kamata. Yan lang po yung view namin, sinishare ko naman po yan sa inyo, ayan po kami ni Sister Chem. Kung dati po sa previous vlog natin kami ay mag-overpass, ngayon po hindi na po namin kailangan mag-overpass. Diyan lang po pala kami sasakay, shoutout nga po pala sa ating kabayan. Tuwing sasakay nga po pala kami sa bus mga kamata, pinaprepare na namin para easy lang yeah abot na lang po sa driver. Nakasakay na nga po pala kami dyan sa bus number 15 papuntang Malia. Nag-video-video -video ako, nakakita ako ng salamin dyan. Hello Sister Chem. Nakarating na nga po pala kami nyan mga kamata sa Malia. Pagbaba namin ng bus. Ayan po, sabi ko kay Sister Chem, bividyohan ko lang po yung view. Dyan nga po pala mga kamata yung overpass na nag-trending dito sa Kuwait. Kasi sobrang crowded. Yan, nasa overpass na nga po pala kami dyan ni eh, Sister Chem. Yan po yung view niya mga kamata. Tapos ngayon po ay pupunta kaming Jordano kasi si Sister Chem po ay maraming pera. Nahihilig na po siyang bumili ng mga damit sa Jordano kasi sabi niya, ay ang ganda ng quality tapos mura lang. Sana all. Yan na nga po pala yung Jordano dito sa Malia. Di hamak na mas malaki po kumpara doon sa Salmiya Yan nga po ako mga kamata. Nag outfit outfit check lang po ako dyan. Hindi nga po tayo ngayon nakapangdiinan kasi nga po. Simple is cute. Cherise Pempenko na ngayon si Jake Cyrus. Ayan na nga po pala si Ma'am Chem. Nagahanap-hanap na po siya ng mga pwede niyang bilhin. Ang dami nga po pala niya dyan ang pili kasi mayaman po siya. Ayan nga po ako. Nagsukat-sukat lang po ako. Mga kamatayan nga po yung gusto kong bilhin. Pero sabi ko po sa sarili ko, ah, next time na hindi po yan prayo. Ayan nga po yung mga binili ni Sister Chem. Nag-decide nga po pala kami pumunta dyan sa looban. Tapos sabi ko, ay ito ang cute. Mura lang. Tapos binili ko nga po pala yung mga kamatayan. After po namin bumili doon mga kamata, kami ay nagdesisyon na nga pong umalis kasi magkikita-kita kami nila Sister Jane. Diyan nga po pala ulit tayo sasakay sa bus number 15. Nakasakay na nga po pala kami dyan ni Sister Chem ng bus. 6.02 na nga po dyan ng gabi pero hindi pa din po madilim. Nakababa na nga po kami dyan ng bus. Diyan po kami sa may asim mamol Alawak bar na din po pala ng mga oras na yan mga kamata. Kaya nagdesisyon po kami na mag-dinner date po kaming tatlo. Inaantay nga po namin dyan si Sister Jane kasi siya po ay nagpa-adjust ng kanyang brace. Dyan nga po pala kami magdi-dinner sa Lahore Shahikila. Diyan nga po namin dati ginanap ang birthday ni Ma'am Lala. Masarap po kasi ang mga pagkain dyan tapos mura lang. Ang pagkain po pala dyan mga kamata ay Indian food. Ang sarap nga po pala ng Indian food mga kamata pero syempre depende po sa pupuntahan nyo. Ayan na nga po pala mga kamata. Nagulat kami at nandyan po si Ma'am Lala at si Sir Dodo. At finally dumating na nga din po si Sister jane ng no mga oras na yan. Yan nga po pala yung mga in-order natin mga kamata. Nakakamay nga po pala kami dito kung kumain. Sobrang sarap po pala talaga dito sa Lower Shahi Kila. May libreng dates nga po pala mga kamata. Sobrang dami kong nakain dates. Dito lang po pala ako nakatikim ng dates mga kamata. Ayan tapos na nga po pala kaming magbayad. Tapos naglalakad na kami po niya. Nagdesisyon nga po pala kaming dumaan sa Asima Mall. Ganyan po pala ang itsura ng Asima Mall mga kamata. Isang malaking mall nga po pala dito yan sa Kuwait. tas pag pasok nga po natin mga kamata, ganyan po ang itsura dito. Wala po palang masyadong tao dyan mga kamata kasi ngayon po ay Ramadan. For sure nito mga oras na po ito mga kamata, sila po ay nagsisikain nga po sa kanilang bahay. Sobrang ganda nga po pala ng mga pailaw dito mga kamata. Kulay nga po pala yan ang flag dito sa Kuwait. Ayan mga kamata, sobrang dami nga po pala mga kikita nyo dyan. Marami kayong mabibilihan dito. Ayan, nas kami nga po pala ay nasa third floor ng mga kamata. So, sobrang ganda po talaga dito mga kamata pati gustong gusto ko po yung ilaw na iyan kulay po ng flag dito sa Kuwait yan nga po yung malaking IKEA tapos nagdesisyon ngapu nga po pala kaming bumaba mga kamata ganyan po pala yung elevator dito mga kamata ako nga po yung natuwa at ako yung binidyohan ko nga po mga kamata para kapoy po yung nasa kapsul diba yung sobrang ganda po yung nakakaaliw kaso ako'y naisip-isip ko nga mga kamata e eh, pano kung ikay sumakay diyan at ikaw'y nakapaldang maikli ikay masisilipan diyan sa baba ayan nga po'y nagbukas na at nagdesisyon kaming sumakay na ayan nga'y pinindot na nga po sa ground floor ako'y tuwang-tuwa nga po at dahan-dahan nga pong pababa po iyan padila-dila pa nga ako oh, diyan tapos meron pa po kami ibang kasakay diyan tapos ayun na nga po yung na po kami tapos napagod na po ang aming mga paa at nagdesisyon kaming umupo po muna ayun na nga po mga kamata kami nagaantay na nga po ng bus na sa labas na po kami ng asimamol Mall kasi nagbalak na po kaming umuwi na po dahil napagod na nga po ang aming mga paa 8.30 na nga po pala ngayon ang gabi dito sa Kuwait mga kamata nakasakay na nga po pala kami dyan sa bus nasa unahan nga lang po kami umupo at habang po kami pa uwi nagtataka po kami bakit po sobrang traffic Eh, hindi naman po nagta nagtatraffic ng ganito unless po ay may aksidente kami nga po ay nagtaka at may mga dumadaan na nga pong emergency cars meron pong ambulansya meron pong fire truck at meron mga police tapos nung kami po ay medyo natagalan na at malapit na nga po kami sa stopover, kami ay nagdesisyon na bumaba na lang at kami po ay maglakad na nga lang po. Tapos nung paglakad po namin, doon po sa i-share ko po sa inyo na amin pong sinasakyan dyan papuntang Salmiya ay may aksidente nga po palang nagaganap diyan Pero bawal po pala yan i-share mga kamata, kaya hindi ko na po vinidiyohan sa inyo. Since nga po tayo ay Pilipino, likas po sa atin talaga yung mga marites, kaya ang ginawa po namin ng aking mga sister ay nakipagmarites nga lang po kami dito. Share ko nga lang po pala mga kamata ang pagrescue nga po pala dito makakaiba as in nakakaamis nga po pala mga kamata as in ibang iba po sa pagrescue natin dyan sa Pilipinas. Ayan nga po ang mga sisters ko niyayay ako na nga po pala sila dyan sabi ko sisters tara na tayo umuwi na at magpahinga pero hindi po sila nagpatinag sila po ay busy busy po diyan nakipagmarites hanggang sa nagdesisyon na nga po kaming pumaba ng overpass kasi dumarami na nga din po ang mga tao doon at nakikiusyoso kung ano pong nangyari, ayan nga po ipaawi na nga po pala kami mga kamatadian maraming salamat nga po pala sa mga nanonood sa lahat po na nagsusuporta po sa aming vlog naway po sanay, kaya po yung nag enjoy kahit kami kami lang po talaga ang nakikita nyo sa video na ito ayan nga po pala, dumaan nga po pala kami diyan at bumili nga po pala kami ng itlog, pakingdat-kingdat at nga po pala ako dyan. Tapos, ayan na nga po, malapit na po pala ako dyan sa bahay. Yan, sabi ko nga kay Sister Jane, videohan niya nga po ako. Kunwari, pagod na pagod ako sa pagbibit ng isang tray ng itlog. Cherries! Pet thank na ngayon ay si Jake Cyrus. Yan na nga po yung malapit na malapit na po kami sa aming bahay. Nakasakay na nga po kami sa elevator. Ayan nga po ang aking mga sisters. Maraming salamat po pala sa inyong suporta. Naway nagustuhan nyo po ang aming vlog. Hanggang sa muli, paalam!